Good morning. Dagtoy manan. Nadata yun iti mangrug iti Kwaresma, Purpuros. Perumwar manan dagatay Katolikong haan nga rumrumwar. Rumwar manan dagatay sala Katoliko no simana ken Paskwa. Deti Kuros, dua ti formula nga aramadan ti Mangkuros, padi wenno lay minister, dua ti ibagana. Umuna, agbabawi ka ket mamati ka iti ebanghelyo. Restorative dayjay kasla agbabawi mamati ti ebanghelyo, agsubli di kinatan-ok. Di maikadwa nga formula na, anya di maikadwa formula, isu dayjay kunana laglagi pang ati dapo naggapo ka, nga ititapok naggapo ka, ititapok agsubli ka. Dua klase dayjay. Umuna, dayjay lagla agbabawi ka sa mamati ka ti ebanghelyo. Iti Kwaresma, iti semana, nugaduma ti panunot tayo at tao, basol, ti pampanunot tayo nugaduma, panagtutuok. Nung amerisan tayo ti kayak nga sa uwan ti semana, diti Kwaresma, madalusan ti basol, taapayat mo agsubli, di image tayo, agsubli, di napintas alanga ti tao. Ta naparswa tayo at tao, anaimbag, He created us good. Nasayaat, ti pan nakaparswa tayo. Pinarswa na tayo nga nasayaat, haan nakaraman ti basol laglagiton tayo niya. Hindi pinarswa na tayo na po Diyos, haan na nakaraman ti basol. Because of our free will, dijay waya-wayang tayo nga tao, iso tinag-createan ti basol. Nagsukir tayo nga rod, iniktan na tayo waya-wayang mga panunot ti nasaya at kinmadi, iso dijay naaramid ti basol. Iso nga haan nga nasaya at katot na nadadaol dito nga image. Kasi pag siyaatan na, ni Apo Diyos, bimaba, babaan kin Kristo tapno isubli na dayjay ladawan anasaya at ti tao. Isu nga daytoy panagsakripisyo tayo mangrug iti Miyerkules Purpuros aging gana ti Holy Week maisubli daytoy tapampanunuten tayo ti kinamanagayat ni Apo Dios nga diragsak tayo nga uray na ilumlum ka ti basol insalakan na kalat ti Dios dayjay ti umuna panunuten tayo haan nga very negative ngamin. No dagduma ka very negative na kuna tayo nga no simana tutuok rigat basol haan adda panunutan tayo diragsak nga kinaasyan na tayo ni Apo Dios inayat na tayo ni Apo Dios inlaksid nati basol so nga napinpintas dayjay di maikadwa ko na kinapakumbaba niya dayjay laglagi pam nga itidapo ay tapok naggapo ka ititapok agsubli ka kinapakumbaba. Kaibaga na kanya tayo, kinapakumbaba. Awan ti maitugot tayo. Awan ti mabalin tayo nga itangsit, iti imatang ti Diyos. Manuntumol lang metro DJ, pagikalyan da kanya tayo. Naikrimit da ka, kasang sa nagarapon ka, haan? Nairaman na yun, kita maglugan mo ka, balbalay mo, pagtangtangsit mo ka, daga nga agumam, apay garapon danto, amin na umanay, dayjay na awan ti pagkari tayo, ti matang ni Apo Diyos, awan ti isungurd na kuna, nalaglagi po mga ititapok, nagkapuka, agpakumbaba tayo. Sa dayta ti napintas nga attitude, iti imatang ni Apo Diyos. Kano natangsit ti tao, nanangato ti tao, narigat nga ron. Awang mo, maala tayo, in the end ka. Kanyan latiko ka tayo. Awang mo, samsa nagarapon tayo ito. Kaya iso ti ko na nalaglag ito nga ititapok, nagdapo ka, ititapok, agsubli ka. Agbalin tayo kung mga tapok. Tintulang mabati di kararwa tayo nga sumaklingkin ni Apo Diyos. Di bagi tayo ito, ang makiungar, makapud mo. Iso ti kung kunak ka, nadalagit ito tao, ala, nadanak agagong ti daga, as nadala maitugot. Kala ko jagasawa, nagmayat ti pa, nagpundar da ti daga, nagaanak da, di anak agaapad da, di manon ti apo gubatan.
Kung nagsimple mo tibiyag tayo, anya ti kunana, kabayatan nagdaldal niya sa tayo dito daga, nanamon tayo ti ragsa, nanamon tayo ti bendisyon ni Apo Diyos, nanamon tayo ti grasya ni Apo Diyos, anyan tumulat ag subli tayo to asiraragsak ti imakan na. Isugarod nga kunana ka laglagi pa, tapok ka, ang manulang nga tawang tibiyag tayo dito yung lubong ha. Da kayo senior tata. Kaano laang idi may inulagipan nyo, kaano laang idi mangrugi kayo nga agbasa. Malagip nyo ba, didamdamo yung sumrit eskwela? No, nagbasa kayo haan. Kasla la idi la na minsan nga aldawaan. Uray siya, malagip ko, pa nagbasa idi, detay munggol anang isit, dahi lapis ko, inikat di bag ko, ke awang bag idi, apin awang mula ko nga bag idi, adan sa nga awang igatang ni ina. Kati umuna nga suratan ni, tahan kami mo nagkinder kada nagdikar, ti umuna suratan ni ugad-ugad, may sado. Diyak pa laki ing kabil ta roller, ta ali pasurot. Nakas diya ko mamastra. Ali pasurot ko, madinagnato ko magalit ko. Haamot na nagkaskas diya ito. Kaano na diya kasla di kalman laang. Agri kayo laon. Nda kayo sinyo, kaano laang din na minsan nga. Balbalakan nyo ang trabaho, tatanaw mo kayo nagtrabaho, makaritrita, nagababati biyan. Dakay nga na pang nagtrabaho di sa bali, impapapapati yung nagtrabaho, very good. Aging gang lugad mo, malipatan tayo, pati bagi tayo, ano, trabaho, nagatang nyo di kaya tiyo. In the end, tinto mula, berberukan nyo, ilutang man, ipikasen tayo, ito si, awang mat na alam. Intiram amin niya kanginginaan nga bangbanglo, milat ka dako, into no, kamaobyanan na ka, biksmo lagayang ti makaka. Biksmo lagayang ti pangpagbiag mo. Ha? Idi, ang naapo, dagita sapatos mo, nagkakangina, dagita bag mo, ang kakangina, tata, numabalbalin, na may mayat pa lakat tayo sinilas, nagdalo pa sina. Amo mo usaran kapadason ti bakit ang dati pala til ay nga nakakasgeta hills mo mga pagan anong jadi bagbagana tapok tayo agsubli tayo lumasat tayo laan dito nga biyan ano agdaan ka masaya at latawang problema dayta enjoy yung tibiyag nga daytay tilubong mo ka agagagong agsaksakit tinakon na makiap-apa daytay ngay tilubong mo ka daytay dinadaon agda nagkamali ka inlansam ijayon di ka mo agbibiyagan nalipatan mo ti agbiyagan madi aday dyan haan ni esto day dyan iso nga napintas di ko na nalaglagi po nga ititapok nagatuka ititapok agsob awan tumot kinaitugot tayo. Uray matay kang to, uray pasurot da amin nga sapatos mo, marunot to, hindi kampusan to, haan? Dangarod na tayo nga nakita ka, handa mo nga mga agsap sapatos. Hindi na tayo inggatangan ka sa daing pasurot, sayang. Pwede man? Kasaan mo marunod na? Agkapuyong to ka nga mapangilangit at randa mo na sapatos. Sunto ka na maipag na. Hindi dyan, tapok ka, agsubli ka, ititapok, kinapakumbaba. Nanamon tayo tibiyag, ragsakon tayo tibiyag, kinapakumbaba. May sapay, tata, Miyerkules kurkuros. May nagpakuros kanya. Hindi kurosa. Gandahan mo, Father, masapol ka ng pintasat, di pa nang indakil ko ka ungarodan. Kaya pa ng picture na kanumad na apay masapol na pintasat pa natin ito pa nang ikuros ko ipulupulot to pa natin gandahan mo Father apay nga gandahan pa natin ito pa nang ikuros diyan ito pa ng picture na kadayta, simbolik dayta. Siguro nga iti mag-agbabawi ka mamati ka ti Ebanghelyo, ititapok nagapo ka, ititapok agsob, lika. Kano awatan tayo dayta, adda tayo nga Kristiyano, Katoliko, adda obligasyon mo. Anya dayjay. Anya ti umunang hanahan nga obligasyon, adda mission mo.
Iwaradawag mo kina Kristiyano, umuna, tata, anya dagiti disiplin na. Umuna, fasting. Sinod ang fasting. Nya. 18 to 59 years old, hanyo pagpastingan taduduwa, angas ng hanggang mga matayo na. Kakaiso na nga, gatas lang rin maipaunag na sa kapila pagpastingan. Diyan, ad na nga pinatayin mo. Aging gana ti 59, iso nga no 60 mo, mga kalatan. Nga, may parit mo. Gunggo na. Natural fasting na kita. 18 to 59. Ay, no, fasting day jay. No, ubing hang, 59. Anya day jay, one full meal. No, sa kardero, ti kanam, ti kadamanang ka. Dayjay duwa nga pandangan kagudwalaan. Dayjay may sa tipol ipapapapatin ta kaya mo ging ka nang agtultulakak ka. Kaya disiplin lang dayjay. Disiplin, fasting. Kaanya dayjay, nya di pa nagfasting, apa yang agdisiplina ka? Tapno maingato di disiplina ang gibagin, tapno maingato dayjay na espiritual na panagbiag mo. Isong na prayer, tapno makapagkararag ka. Nya prayer, abstinence, and fasting. Dijay inya na ganan. Dijay pa nagkararag mo. Ad-ad dijay. Iso nga, no, nakurusan ka, aramidam tarigagayam, dijay. Nga maanlaan na di kurus. Gapot adam inubrak Father Jack na kurusanan, di pa'y mapanak dyan ka. Haan. Tibay-bay ti kurus, ad-ad dijay puso, nga tarigagay. Uri ka na mong ipakita ng paspasting ka kung nanapay nga dito ito. No, agayunar kayo, agabstinensya kayo, hanyo ipagpaglaw. Hanya kas na dito tulagon na kita doon mga kararag na nakapigpig sa gulugulun na dibuok na ibargara nga dito. Kas lang nakalili da jay. Kas di man yubding kami. Miso nga nagdi bakit jayan medika, nos ustot pamati da. Da apaya, Lunes Santo pa'y lang, ang kinagsasaw! Bawal lang ti umulit ti kainito, bawal lang, nagadayo pa lang. Duduwa nga aldaw ti pasting. Kaano, tatang aldaw kin into Biyernes. Kalunes Santo pa lang, kumaumungkan ka ng mga antikan na apikas di ay naman. Pasting tatang aldaw into Biyernes Santo. Tatang abstinensya. Haan na pandangan ti karne, kung nanatihanapan nga ng ti karne, anya dato'y 14 years old, naging gana nga pumusay ka. Liklikam niya hangapan lang di karni agramang karni manok da kayon sa dilas yan pinampasaan kanyak ti manok napanggimatan di chokes to go anya apa nga liklikam da disiplina ang garod nang runa di panawunda abstinensya tanangina anyong hot purpose tapno adda itulong mo tata intong Biyernes Santo kin kada Biyernes ti kabayatan ti Kwaresma. Kaniya haan nga panang liklik. Numahaan lang nga karne, simbolik lang. Hindi karne, nangarunat na nangina idi. Kati kung nakaroon, uri kang pagsidak karne ka, pasayan magkadamalaga ka na pampanong, nangingina mga adayon ng di karne, isumul na iso. Apa yan nga tipadong ti para kanyang, iso wag nga napay anay kapwatan yung sobre, nakawat kaya. Gawang pa ita apa yan, tipadong nga rin di pagay ayat mo, para tibagin, tap na benepisyo ti kabsat mo. Iso nga uri, magpaspas din ka, uri, gag-abstinensya ka, no, imot ka mo, latawan na ka. Apa yan niya purpose na dijay, tapno, love nga rod, charity niya. The charity is all about the other person, hanga para kanya, ngam na kabagbagim ti serbiam. Awan serbi na di pastig mo, awan serbi na di abstinensya. Anya pa abstinensya, kanwa nga karne, panang tipid, anya nagiti pagay-aya. Anya dagiti paggugustong kisayam tapno mapandi sa gali adda promise ko man ti bagbagi personal para kanyak lang. Mujak nga ikon atay last year ka na break gaputa nag-reunion kami. Panan adadaol. Ngam di ikarkarigatan laktaan tapno makisaya di para kanya dagiti pagay-ayat tapno ag benepisyo ta ikinamayat kinangmanagayat nga ron ni Apo Diyos ko, nagbasol tayo, kaya na agsubli tayo, nakadigit mo, panangdalos nga ron, panagbabawi. Kanya pa nagiti haanlaon nga karne. Anya pa nagiti pagay-ayat nga masapol nga tipadan.
Kanya ti senses tayo. Di jay, kaanday jay, haan taste, haan? Taste. Mata. Sight. Kanya rin ti pag-aayat na mga kitaon. Kisayang. No judgmental ka matang, hanggang unay kumikita. No isutirason ti pagbasulang ta matang, masabat mo takarubang ng mga kukulang. Iso pagbasulang, tanglan. Sao? No tangadilang ti pagbasulang, Pugdam ko na. No tadilang di pagbasulang tatasimana tapno maingato dyan espiritu nga panagbiag mo kanyang ordi aramidam. Nya ikararag mo agsingaw ka ang kaunay makasasaw. Tepadem. No medyo addaras-ras sa una, no medyo addaras una iti dakis nga may balbalikas na, wano nakaratat la una iti kaaruba nga awa mo kinagpaiso na, tepadem, kontrolong nga rutat na agpanato dyan na espiritual nga panagbiag mo. Dagi dyan ati disiplinaan tayo. Kanukuna tayo, it's all about the heart. Digi puso magtartarigagay. Uray man nga mailaw ang tigin naman nagayat niya po Diyos, isungarod nga, dahil si Manak, ang mga poro sa piring kanabaso, the joy, apaya, hope, namnama, kindi giragsak, apaya, di nga uray na nagbaso tayo, ti Diyos, intangga, ayan na lata. Nagsubli tayo, isungarod nga tata, nasaya at mga bundaway, panagkukumpisar, madagundaway, umay kay lata, ipakamuyo lata, kahit kutagkumpisar ako, nasayaan, nang nagkumpisar ka ako na ikarim ako, diyak to agsasaot datos at ikarkarigatan mo ta. Naging gana nga matay ni Kristo, tirigan na itong nagungar ni Kristo, nagungar mo lagi dilam, nagungar mo lagi matang. Nakipagungar mo lang, ikarkarigatan, isugar di jay, ti kayat niya po Diyos. Isugar ti kinaman nagayat na, uray mo kas ano abaso, kas ano apan nakailumlum, kas ano apan nakaikibsong iti basol, ti kayat na di jay, ikarkarigatan adalusan agbabawi isumordi kan tatay babawi kayaw makikankan tayo ka awam mo di panunot ti panagbabawi ti mo pampanunutan ko isuna ati agbabawi hamo nga di pusong ti kaya mo pagbabawi di jay mo pampanunutan na tao nga kaap-apon datayo ang personal dayay gapo dayayan ti kuna nga tibunga di prayer. Ibunga di kararag kayo, abstinensya, isudaya charity, itulong mo, kinikabsa mo. Masapol na ang benepisyo ni kabsa mo, adda matulungan makabsa mo charity. Uray na hanggang nakapasting, uray hanggang naka-abstinensya, si kasukat na charity. Good works, agaramid ka tinaimbang para kanyada. Uray sino man, uray mo, na may mayat pa ano mo, iwarwaragawag niya. Na may mayat ano ipakpakita isungat katukad na day isu day charity tumulong kini kabsat halata kasi mga kakabsat lagi pun tayo kinaman ang asin ni ako Diyos the love of God haan lang di creation the salvation restore na tayo binawi na tayo isubli na di dignidad tayo may kadwa awa mo makuko tayo dapo tayo laan takot tayo laan aramidan ti agayatan at pakumbaban jay tula naadan mo kini Apo Diyos ti mabati jay tula pannagisangom kini Apo Diyos ti mabati dagitay pagayayat tayo dito'y lubong dagitay puon ti pagbasulan tayo lukaan mata dila dengeg mati lamang mangeg tayo wano panakisao tayo dagitay matipod tapno ikarkarigatan at pangato dyan na espiritual nga panagbiag kalakarit na kakabsat kang runaan unay kapag aramid tayo daytoy tapno datibker tayo nga lumaban kadagitoy nga panubo anya dayjay kararang panawon ti kararang panawon ti panagreple panagpampanunod ti kinaman nagayat ni Apo Diyos kinaman ang naasin ni Apo Diyos dagitay hampay nga nakurusan ako makurusan kayong tunno kalpasan ti maudi a bendisyon itultuloy tayo nga rin tinasanto na misa.